Today, gagawa po tayo ng atsarang gulay or pickled vegetables. Yan. Sterilize ko po yung bottle. So, binuboil natin sa water. Yan. Palaya. Kinakat ko na rin. Tapos, iba-blanch ko po ng konti para hindi masyado mapait. Iba-blanch ko lang po ng konti yung ating ampalaya. Ayan. Maninipis lang po ang hiwa. Maliliit. Ayan. After ko pong i-blanch yung ampalaya, lalagay ko lang po dito sa ice water para hindi siya malutong mabuti. I-ready na natin ang vinegar syrup natin. Dito, gagamit ako ng cane vinegar. Mga about 1 liter ng vinegar. Tapos, 1 cup ng white sugar or granulated sugar. And then, mga 1 to 2 teaspoon ng salt. Gusto ko medyo maanghang. So, lalagyan ko ng sriracha salt. Sea salt siya. Yung parang pink salt. Ayan. So, iboboil na natin ang vinegar. Tapos, para ma-dissolve yung sugar natin sa yung salt. About 2 to 3 minutes lang. Ready ko na po yung ating gulay na ilagay ko na po sa bottle. So, ngayon, nakikita nyo, nagbabubbles na yung ating vinegar. Enough na po yan para ma-dissolve ang ating sugar saka ang ating salt. Lagay muna po natin. Haluin ng konti. Tapos po, nasa inyo po kung gusto nyo ng maanghang na salt or yung just plain na salt lang. Table salt. About 1 teaspoon, 2 teaspoon. Lang natin, iwan natin. Ready na po yung jars natin. Nalagay ko na rin po yung mga vegetables. Lahat po ng, well, aside from the ampalaya po na blanch natin, lahat po yan hilaw. Gusto ko yung crunchy siya. Ayan. So, ayan. Lagyan na po na natin yung syrup niya. Mas maganda po kung hanggat warm or mainit pa yung vinegar, ilalagay na natin sa mga gulay. Yan. Kasi po para maiwasan yung mga yung germs or bacteria na mag-thrive sa atsara natin. So ayan. Lagay lang po natin habang mainit pa. Habang mainit po, pwede na rin po natin takpan.